Hey, what's up mga ka-explorers? Me again, RX Alejo Villanueva. Aha! Ay tutugtog tayo ng gitara. Let's try to check. Pa, tingnan pa. Ay, oh. Ang ganda ng voice. Eh, no? Yung volume ko. Oh. Pag hindi ako sasalita, wala yan. Ang ganda sumagap. So, let's try naman ay mag-gitara tayo. Let's try sa malayong, kunwari maghaharan tayo. Right? Nice. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo'y sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay balikan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Parang may nang gitara. Eh, di sa volume pa. Parang mas malakas yung boses ko. Eh, no, makita niyo sa volume. Tama lang. Kaya? On the 4th and 3rd string, hayaan nyo lang na naka-open yung string. Tagalog. Yeah. So guys, let's mic test. Mahangin. Alright, so ramdam ko yung hangin. Yan, at nagigitara po tayo. So let's try naman ang rock and roll. 1, 2, 3, go. Andito na naman sa buhay ng Dina. Okay, tracking. Alright, this is our sound guitar. Thank you for watching. Aha!